Kayo po ba'y mahilig sa bigonya? Sa mga iba't ibang klase ng mga halaman at nagagandahang mga halaman? Ngayon po, samahan niyo po akong ipakita sa inyo ang Remy's Garden sa Silang, Cavite. Ang ganda, no? Ito guys, oh, grabe, ang daming variety ng bigonya ni Kuya. Yan. Yan. Mga nakapat na 1.7 yan guys. Yung mga mahilig magkoleksyon ng mga bigonya. Buti mabait si Kuya. Pinayagin niya ako. Yan. Yan guys. Kung gaano kagaganda yung mga bigonya ni Kuya. Yan. 1.7 daw po yan. Type na type ko to. Kuya, may maliit ka ba nito? Wala. Ayan, sabi. 1.7. 100. Sa kabila yung 100. Ito yung mga ganito kalalaki. Gagamitin namin sa landscape yun eh. Ah, ito. Gagamitin nila guys. Sa landscape. Yan. Ang gaganda na ng gagamitin nyo kuya sa landscape, no? Ah, itong ano nyo kuya, talagang ang ganda. Monstera Deliciosa. Magkano kuya? Nasa 3.5 guys. Alamin natin yung presyuan dito ni kuya. Kuya, ano lang sa'yo ha. Magkano ganito nyo? 65. 65,000 guys. Ang ganda ng dahon niya. Original talaga. Yung ganito po, Cobra. Tama? Nasa 5K. 5K po yung mga ganito nila. Yan. Siyempre yung iba, yung mga nangunguleksyon, wala lang yung 5K na yan. Tama kuya? Marami po rin namimili ng halaman, ano? Ito kuya, yung mga ganito yung dwarf. Hindi na pambenta yan eh. Hindi pambenta. Pero kung may binibenta kayo kuya, magkano? Dati naubos yung amin tigong 100 eh. Yung tigong 100 kami. Medyo mahina. Maliit pa. Ah. Pero itong mga delisyosa ninyo kuya, iba-ibang size, no? Pare-pareho presyo nila? Hindi, iba. Iba-iba. Pag ganito po kaganda, kalaki. Yan. Ayan, 3.5 yan. 3.5. Yan guys, 3.5. Ganda ng Monstera Deliciosa dito na kuya. Ah, dito tayo pa sa pangmasa guys. Magkano po yung ganito nyo? Doña Carmen. 350. 350 ang kapal, no? Las na. Yan. Ita-transfer nyo na lang sa lupa o sa paso. Pero napakaganda na. Ang daming puno. No? Mura na yan. Ito kuya, itong ano nyo. Ang ganda na mamulaklak na siya. Red Siam. Ah, pink. Pink to eh. Diba? Nasa 350. 350 rin. Pati ito mga Red Siam dito. Mura na yun, red sayang. Magkano po yung Red Siam nyo dito? Sa 200. 200 or 250. Ang gaganda naman. Talaga. Kuya, anong ID nito? Itong kalahin nung variegated doon. Oo. Gigantia. Garantia. Gigantia. Gigantia. Wow, may nakikita ko napakaganda. Magkano po yung ganito nyo? Nasa 3,000. 3,000? 3,000 lang to? Siyempre, kung marunong ka talagang tumingin ng halaman kuya, no? Kahit mahal, alam mo na, mura na yun eh. Diba? Nakalaki niyan. 3,000 na. Oo. Kuya, yung mga ganito nyo po. Linit. Linit. Nasa 1.5 na. 1,500. Ang ganda. Talagang pang koleksyon kuya. Kung pwede lang mahingi, no? Ito kuya, magkano sa inyo? Nasa 700. 700. Ano pong ID nito? Moonlight. Moonlight. Hindi tayo ganun kagaling sa mga ID. Yan. Yan ang presyuhan dito. Sinabi na ni kuya. Ito po kuya, magkano?
Anong klaseng ano to, Anthurium? So, yung ilang ano lang eh, hindi na ibebenta yan eh. Pero kung ibebenta ninyo kuya, magkano? Kasi Nasa kakaiba. 1K yan. Ah, Ibang variety yan na laki na malaki. Sandangkal yung bulaklak niya. ngayon lang ako nakakita ng Pero ganyang kasi kulay. yan, maliliit ang bulaklak. Ah, 1K. Ayun o, may maliliit ang bulaklak. Kalahi pa rin yan yan. Kalahi pa rin yan. Pero magkano ang presyo kung maliit niyan? Yung Yun, 700. Ito po yung kalatayan yung ubod ng kapal. 1K na yan. 1K na po yun. Grabe, hindi na kailangang alagaan. Talagang ilalagay na lang sa garden. 1K. Ito po, nakaka-inlove. Kuya, nakaka-inlove yung mga ano nyo. Yung mga halaman nyo, no? Pero ang presyo kaya, magkano kaya kuya? Yan yung sebono, nasa 3.5. 3.5 guys. Yan, di ba? Ang ganda. Ang ganda sa video. Pati po yung mga ganito nyo, magkano po? Yan 400. 400. Ano bang klaseng ano ID nito kuya? Rubber tree tineki? Oo. Oh, tama. Nag-correct din. Ang ganda rin nito. Yung mga ganito nila. Yan. Kuya, yung ganito, wag ka lang magsawa kuya ha. Choco and Press. Nasapat na po. Kakat lang yan eh, kaya medyo malungkot siya. Ah, o napansin ko nga. Di ba? Makikita mo rin sa dahon, kakat lang daw guys. Dito guys, ang ganda. Sa kaliwa tayo. Ito yung Gloriosum kuya, di ba? Ay, Anthurium. Anthurium. Pag ganito po kaganda, magkano na po? Nasa 1.7. 1.7 guys. Pero mura na to, sa totoo lang. Yan. Ganda ng mga... Kuya, yung ganito nyo. Cardboard? 3.5. 3.5 yung cardboard nila. Pag mga malalagong kalateya na, medallion. Hindi pang benta yan. O, pang mother plants. Ganda. Ayan guys, yung mga hanging plants ni kuya dito. Kuya, pag mga ganito kalaki, magkano? Yan, mga 800 na ba? 800 na. Kuya, established na ba tong Brazil Oo. mo? Yan. Hindi na, dididig. May ganyan ako kuya kalas. Magkano sa inyo dito? 600. Ah, 600 sa inyo. Yan, yan guys. So, 600. Yung kanilang Acacia. Ganda rin. Laguna. Pati to kuya. 600. Oo, mother plant daw guys. Ganda. Ayun na pala si Jessie. Ayan guys, 500. Yung mga nakasabit yan na yan ng mga orchids. May mga bulaklak na. Dati nagbebenta ko, tinigil na mo, uubos eh. Mga mother plant na namin nilihin lahat. Ah, talaga? Madali magbenta, mayroon pa kami. Oo, yun nga totoo. Ito guys, yung kabuuang garden ni Kuya sa likod. Sobrang ganda ng mga variety ng kanyang mga begonia. Ayan. Ang dami. Humingi lang ako sa kanya ng kung ano ang mura. Syempre. Yung Birkins niya dito, 500. Ayan. Ang dami niya, no? Ito, mother plant nila yan, kung gaano karami. Kuya, ano bang name nito, kuya? Cherry red. Cherry red. Pero pag nagbebenta kayo, kuya, magkano yung ganyan nyo? Maliit na yan, 2.5. 2.5. Ayan. Ang mga price. 2.5. Oo. Ito, pang mother plant daw nila. Madaling magbenta, mahirap patubuin. Salamat talaga kay kuya. Ang bait ni kuya, oh. Ayan pa guys, oh. Grabe, ang dami. Kuya, babalik ako. Wala bang maliit nun? Yung gano'n, oh. Galing, ganda. Morning sun lang. Ah, morning sun lang talaga ang buhay ng ano. Ayan guys, no. Binibidyohan natin yung kabuuang garden ni kuya. Kuya, pwede ko bang malaman yung ibang price ng ano nyo, plants nyo?
Buti na lang. Kuya, magkano yung ganito nyo? Itong isang to, nagbabarricaded kasi to. Ah, Nasa 2.5. 2.5. Ano pong ID nito? Gigantia. Gigantia. Pero yung hindi barricaded nito, nasa 1.2 lang. Ah, 1.2 lang. Ang ganda nga, no? Hindi ba ito naaarawan dito? Kahit ganito, ibig sabihin itong klase ng dahon niya, variegated talaga. Natural, 2.5. Ito pong sa ibaba, parehas. Hindi ko kilala yan. Nandyan nga lang yun. Ayan. Ay, ang price po niyan, malay nyo lang, may magtanong. Siguro mga 1,000 yan. 1,000. Kaganda yung mga plus. Kuya, ano bang ID nun? Yun no, yung pinakamalaki na yun. Anthurium papillalinum. Papillalinum. Magkano yung mga ganyan? Naku, malamang. Medyo nakakaya sabihin. Pang Maykansa lang tayo, tama ba kuya? 60,000 na to eh. 60,000 na yan? Wow guys, 60,000. Tawad na, 100. Ito flowers niya kuya, no? Talaga kuya, nagpapasalamat ako sa'yo. Kasi ang ganda ng plants mo, pinaunlakan mo ako dito. Kahit ito lang bibilhin ko. Pang maliit. Ganda ng Gloriosum, 600. Kuya, magkano to? 800. 800 guys. Yan, nakapat na sila. Yan. Yan. Ganda ng mga Gloriosum ni kuya. Ito kuya, anong plants to? Kaya isa ng kalateya. Hindi ko alam anong kalateya. Pero ang presyo niya kuya magkano? Meron kaming tigo 150 yan. Ah, okay. Pero pag mga ganito kalaki, 300. Ito po, 150. Pag kalateya kuya, maselan. Kailangan laging pinapansin. Ang ganda naman. Iba't ibang klase ng bigonya. Ganda dito guys. Ayan. Ganda diba? Wow, uulan na. Naririnig nyo ba yun? $150. Di kukunin ko na yan. 150 lang pala eh. Kuya, paano alagaan tong ganito? Napakadali. Bakit parang ano siya? Dahon lang, nabubuhay na eh. Talaga? Ayun o, dahon lang oh. Pero hindi siya dilig ng dilig, kuya. Ay, naari nga dito, 2 linggo, straight ang ulan. Oh, Wala namang kalong kami. talaga? Huwag lang kailangan ang tubig niya dire-diretso. Ah, Pag binusan mo, kailangan hindi mag-i-stack. Pag nag-stack, yun ang mamatay niya. anong klaseng lupa, kuya, yung ginagamit dito? Experiment pa rin kami. Ayan, katulad yan, nilalagyan namin ng buhangin. Iba, Iba naman, purong kusot. Oo nga eh. May ipa. Oh. Ayan guys, pinapaliwanag lang sa akin ni kuya kung paano alagaan yung begonia. Dahon lang nabubuhay. Eh. Ah, dahon lang din pala yan. Ayan guys, so dahon lang din ang nabubuhay sa begonia. Ganyan pala. Ay, may sibol na. Salamat kay kuya. Begonia. Madali lang pala siya kuyang ano no, patubuin. Ayan yung mga begonia ni kuya dito guys. Ang ganda. Grabe, ang ganda. 1.7 din. 1.7. Tagwa 1.7 yung mga yan. Ganda naman. Ayun po, yung pinakadulo. Yun? Oo, Mga 2.5 na yun. 2.5 na. 3. Ito pong pangalawa sa dulo. Ito, nasa 2,000 lang yan. 2,000. Ganda no. Pwede pa lumapit. Grabe. Ayan no, 2,000 ka daw guys. So, Diyos ko po, napakaganda. Yan. Ito guys, hindi raw nila pambenta. Mother plant. Yan. Yan, napadaan lang ako dito guys. Kuya, magkano yung ganito nyo? Kasi bono, Oo. hindi na pambenta eh. Yan, mga mother plant daw po. Yung mga yan, yung mga nasa likod ng garden ni kuya.
Pang mother plant daw po ito, hindi pang benta. Ayan. Ganda, tignan. Ayan. Ganda. Mother plant. Ganda. Ito yung ganitong plants nila, 1.7. Itong pidilip nila, 500. Itong ganito nila, may 1,000, may 500. Tapos itong sa baba, guys, yan, 500 lang. Ayan, guys, hindi pambenta, mother plant. Pero ang presyo ng binibenta nila, may ganyan, 250. Hello guys, kamusta po kayong lahat dyan? Maulan na po. Maulan na naman po. Eto, shoutout po tayo kay Garly Laminiro, Mayan Batino, Ashikis Garden, Im Santillan, Nanay Gina Halamanan, Remedios Usman Collection, Atina Alvarez, Bibo Reyes, Atisha Collection, Belinda Navarro, NMR Plants, shoutout din po kay Simpling Hardin, ka Johnny TV, OFW sa China, Jija Cooking and Lifestyle, B. Fiores, Mayan Batino, shoutout din po kay Erlinda Aldea, shoutout din po kay Jane O Channel. Maraming salamat po sa mga YT friends natin, sa kanilang mga suporta. Siyempre po, shoutout din po kina Mami Marie Argento, shoutout din po kay Jane's Channel, Joy World Hobbies, OFW Balik Probinsya, OFW sa China, shoutout din po kay Aussie Dream Pilipina. At syempre, hindi po natin kalilimutan ng ating mga kababayan na si Alicia's Life in Spain, My Dream Life and Garden, Wings Gardening and Life, at Madam Dayday in Sweden. Shoutout po sa inyong lahat. At syempre po, nagpapasalamat po ako sa ating mga subscriber. At sa mga hindi pa po nag-subscribe pero nanonood po ng aking mga video, maraming salamat po sa suporta nyo. At shoutout din po kay Peter Go, kay Evelyn Arnaiz. Maraming salamat po sa inyo. Sana po, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel, Bicolano Moraynon, at pakiclick na rin ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod po pa pong mga video. Maraming salamat po. Sana po ang mga YT friends ko ay huwag po kayong magsawang sumuporta sa akin at ganun din po ang balik ko sa inyo. Maraming salamat po. Babush!